lang naman dyan na barya. May malaking tulong na ito pag naipon.
ticket niya mga... Gano'n nakuha mo? Pwede na. Ako ang una sana eh. Tapos pero ikaw, nag-duty pa ako. Sana ako, mga ilang linggo, pinapunta ako. Inabla ko ah. Kapag talaga yun. Oo ah. Kahit sa'yo, kung ikaw, sinabi mo, kasi magawa. Nakadaan, Rapol. Ay, doon ka na, sa main ka, sa main? Pupunta rin ako dito. Pwede rin dito. Hindi po, kasoy. Tubig po, mineral. Mani, kasoy. Tubig po, mineral, malamig. Kasoy, mani. Tubig po, mani. Dito ka na ako. Pero talagang naging sa akin. Kulang naman yung natawag. Sabi mo, daming nangyari sa amin.
Ito, Lord.
to be